Sa paggawa ng ating leche flan, kinakailangan natin ng mga sumusunod. 2 kutsara ng asukal, 5 medium size na itlog, 1 lata ng condensed milk, at 2 pakete ng swak powdered milk. Sa pamamaraan ng pagluto ng ating leche flan, kinakailangan muna nating i-caramelize ang ating asukal sa katamtamang apoy. Maaaring lagyan ng kaunting tubig if feeling niyo di masyadong nag-melt yung asukal. Sa isang bowl, pagsamasamahin ang lahat ng sangkap. Haluin ito ng dahan-dahan. If you do like this video, don't forget to hit like and subscribe. Thank you so much. Bye!